Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Saan ang ganap mo? Sama naman dyan! Ay, nako, partner. Maglilinis ako ng bahay kasi yung bubong namin may issue. Lahat na lang sa buhay ko may issue, pambihira. Pati bubong namin may issue. Kaya kailangan, walang long weekend. Ay, ganun. So, magkukumpuni ka lang ng bubong? Magkukumpuni ng bubong. Sama Hindi ka. masaya. Kailangan ko ng help. Hindi masaya. Diyos ko, yung kakilala kong kasama ko sa buhay may tulo. Pati yung bubong namin may tulo. Ano ba yan? Match na match? Iwas-iwasan mo na nga yan. Nakakaloka. Delikado yan, may tulo. Ayun, yun ang gagawin. At sa tingin ko kung alanganin ang sweldo, alanganin yung inilagay nga sa ganitong araw yung long weekend, pero wala ka namang pera, di ba? Alanganin kasi patak ng pera. Sa true Dapat lalo. next week pa inusod. Ayan, mali kasi. Alayo. August 21 to August 30, ganon. Pwede rin December para mas mahaba yung bakasyon. Pwede din, di ba? So, hindi naman lahat parte actually meron talagang lakad at may pera Totoo. Di ba? Totoo naman yun. Hindi naman yung di sana all, long weekend, tara hanap tayong rarampahan. Di sana all, di kayo na mayaman, nakaluluwag-luwag, kayo na po ang anak ng Diyos. Galit. Bitter yarn. Pambihira tayo Ganyan kayo Ganyan kayo Dati tayo magkakasama sa buhay. Noong panahon diba? na wala tayo, porke nakaluwag-luwag na kayo. Ayan, ganyan. Kayo lalakad kayo ng kayo lang. Tapos kami maiiwan dito. Kami magkukumpune. Diba? Di wow. Pero yun naman talagang dapat gawin. Kung halimbawa talagang walang budget, di ba? Yung mga hindi affected, ibig sabihin, may mga iba kasi talaga partner, yung mga nakaluluwag-luwag, maraming extrang budget. Sila talaga yung target market na tong na to Yung mga holiday. Oo. Pero kapag hindi, madaming pwedeng gawin. Maraming tulog kang pwedeng gawin. Yes. Yung mga hindi mo usual at typical na nagagawa, nagtutulog, o kaya yung magpapakabatugan. Ang sarap no magpakabatugan. Yung parang, yung naburo na yung panty mo tsaka yung brief mo. Hindi ka pa naliligo hanggang yung nagising ka na lang dahil sa gutom or nagising ka dahil amoy mapanghi ka na. Yung parang mapanghi na dito, di ba? Tapos pagkaligo mo, higa ka ulit. Ganon, ang sarap kaya. Ganon. Kasi yun yung mga bagay na nami-miss natin na matagal na natin hindi na-experience. Kapag tayo kasi sobrang busy. Yes, nagtatrabaho, Totoo. nag-aaral, di ba? So, doon tayo sa, kasi alam niyo mo, na napag-usapan na natin din to dati, partner, na hindi naman porke actually na may mga iba kang mga tao na nakikita, magpo-post na naman sila sa Facebook. May bago na namang Instagram, Paki mo. di ba? Una, paki mo. Pangalawa, di ba? Pagod sila, ikaw hindi. Oo, yun talaga yun. Di ba, partner? Totoo yun, Una sa totoo lang, paki mo. Di ba? Pero naman nila yan. So kung paanong paraan Lakad nila nila gusto, yun correct, paanong paraan nila gustong i-spend yung money nila, wala kang pake. Minsan kasi may mga may mga ganito tayong mga comment, hindi mapaayos yung bahay, pero parang out of town. O, di ba? Anong sasabihin natin? Pake mo, di ba? Wala kang pake. Wala kang pake. Mas nag-i-invest sila sa experience. Bakit? Di ba? Pera mo ba? Di ba? Parang ngayon kung nangutang correct. sila. Di para Pake mo. Pake mo rin, di ba? Ikaw ba magbabayad ng utang? Ikaw ba yung may utang? Pake mo. Facebook mo ba yan? Pake mo. Parang sakit, no? Pero totoo. Sakit pakinggan. Pero yun naman talaga, I Pero agree. naman, yun yung totoo. Pake mo talaga, di ba? Wala kang pake. Wala kang pakialam kung paano nyo gusto
gustong i-spend yung holidays niya, long weekend niya, at yung lalong-lalo na yung pera niya. Tama. Diba? Kaya lang siguro nagkakapake yung iba or naiirita yung iba kasi siguro... Kasi yung pera mo, yung ginamit nila. Correct. Umutang sa'yo, hindi ka pa mabayaran, pero parang out of town. Ikaw tong tipid ng tipid. Correct. Kasi nga, may pinag-iipunan ka, tapos sila, nangutang sa'yo, pinautang mo naman, tapos nalaman mo, pinanlakad lang nila. No, yun siguro parang magigets kung may paki ka, kung bakit parang affected ka. Pero kung wala ka namang ambag, hindi na naman inutang sa'yo yung pinanggagastos nila, wala kang pake. Ganon. Ba't ang labsak? Hindi, para lang mag-gets nila. Para diba? lang ma-emphasize. Oo, kasi kung sasabihin, wala kang pake. Diba? Walang dating. Walang dating. So dapat, wala kang pake. Diba? Yung dapat lasing ang dating nga, wala kang pake. Saka ganyan yung sinusustain, hindi, wala kang pake. Yung gandun lang. Yan, Walang yan. ganon. Wala kang pake. Yung may ganon. kailangan medyo basag gano'n. Oo. Parang ang dating nun parang galit, parang palabsak, 'di ba? Hindi malumay, hindi malumanay. Hindi yung yung malumi ba o malumay? Mayumi. Hindi yung maragsa. Malumi. Oh, Marumi. Hindi ganon. Basta hindi pa bebe. Yun na lang gets nyo, di ba? Yan. Hindi pwedeng wala kang pake. Dapat. Wala kang pake! Exaggerated galit. Dapat yung isipin parang lasing ka. Ganon pagkaka-deliver nun. Ganon, diba? So, kasi iba, kanya-kanya ng priorities eh. Some people prioritize experience over their homes. Yes. Some people prioritize cars over their houses. Kasi minsan may mga naririnig akong ganyan. Ang ganda ng sasakyan niya, pero hanggang pangit ng bahay nila. Ang baho ng una nila. Correct. Diba? Kung gusto nila ng una na mapamapa, wala kang pake. Diba? Ano ngayon kung ang ganda-ganda ang tambang-bango ng sasakyan nila pero yung una nila mapasalaway? Wala kang pake! Diba? Kanya-kanyang buhay to. Diba? True. So, tingnan lang natin, no? Tama naman, makikita po natin ang daming out of town ngayon kasi long weekend, ang daming mga hahanap ng kanya-kanyang lakad. Moment nila to. Correct. Moment nila to. And Ikaw, kung wala kang At babalik tayo, kung wala kang lakad, wala kang gagawin, di ba? Ang pwede mong gawin. Sa bahay ka na lang. Yes. Ang daming pwede diyang kutkutin. Alam mo, partner, syempre, mga kabisyo. Kung kuko mo nga, kutkutin mo ngayon kasi matagal ng yan, binabahayan ng kung ano-ano. True. Diba, doon mo umpisahan. May makutkut ka lang. Correct. Diba? Magkutkut ka dyan. Yung feeling ko sa dami ng na bamahay dun sa kuko niya, partner, hindi na kutkut. Kayod na. Kayurin mo yung kuko mo. Diba? Bakit yun parang dumi-dumi talaga? Imagine natin lahat kung gaano karumi. Pag sinabi mong kayod. Kasi partner, parang feeling ko pag kutkot, konti-konti lang, pabebe, no? Pabebe lang kasi, alimbawa, nagpa-manicure, tapos may mga kukut-kutin ka lang ng mga, kasi umahaba na, di ba? Pero kapag partner, yung pagkakadescribe mo kanina na, yung parang lupa-lupa na, kayod na yan. Halukayin mo. Bawal na yung kut-kut. Tutubuan na yan eh. Oo. Lagyan mo ng buto ng kamatis, tutubo yung kamatis dyan. Di ba, papunta niya, pakamote na yan, di ba? Paluya na yan, yung paa mo, o kaya yung palaman lupa na yan. Gets nyo na. Oo, ganun karumi. Hindi mo nagagawa yun long time ago, ha? True, hindi mo nagagawa kasi busy-busy ka. So kung pakayod mo yan. Hindi bali na maging busy kung ganyan napapabayaan pati kuko. Yung sa sobrang busy mo. Hindi mo na malayan at dumi ng kuko mo. Ganun na, partner. Yung, hindi na yung regularly, yung naaasikaso yung sarili. Oo, dahil nga sa sobrang kabisihan. Madaming ganun. Sa totoo lang. So, this time, sabihin mo nga, payuhan mo sila, huwag kang magpapakabisi, ha? Naawa ko sa'yo. Masyado mo napapabayaan sarili mo. Di ba kita sa kuko mo? Correct. Totoo. Di ba? Dati alam ko height mo 4'11 lang. Ba't 5'2 ka na ngayon? Ang kapal na talaga ng kalyo mo sa paa. Ikinatangkad mo na yung kalyo mong yan. Ganun. So, yun yung mga pwedeng gawin. Kayurin ang mga dapat kayurin. Yan. Halukayin ang mga dapat halukayin. Kutkutin ang mga dapat kutkutin. Alam mo nga, partner, kasi
last week na of August next week, 'di ba? Ako I always say this na prepare early for gifts. Kung ikaw yung tipong malaki ang pamilya ninyo o kaya ayaw mo naman this year ang gusto mo talaga to spend your 13th month pay on yourself. Ang kadalasan kasi yung 13th month pay napupunta na sa regalo, 'di ba? Kasi ganun talaga kultura, tradition, and we always give gifts. Ganyan tayong mga Pilipino. Gusto natin 'yan, masarap yan sa pakiramdam, 'di ba? Pwede kang mag-umpisa ng maaga. Para 'di ba, pagdating ng yung 13th month pay, sa'yo na yung mapupunta. So yung pag-uumpisa na maaga, kaya ko 'to sinasabi kasi yung pagkutkot at paghalukay, minsan, hindi lang sa kuko. Hindi lang sa kuko, minsan sa cabinet mo, sa bahay ninyo. 'Di ba? Na may mga bagay pala na hindi mo na nagagamit or hindi mo pa nagamit, hindi mo man na nabuksan kasi maaaring hindi mo kailangan o kaya may doble na yung meron ka may ganyan na akong mug eh. O so diyan busy ka, 'di ba? Busy ka, 'di ba? Yan yung mga pwede mong ipunin. Tapos isipin mo na, ay kanino ko ba 'to ibibigay? Yan. Maganda yan. So yung sinasabi namin paghahalukay ngayon, kung wala ka din ng manglakad, maliban sa kuko, di ba? Yung mga cabinet mo, totoo yun ha, marami kang pwedeng gawin sa bahay. Tama. Ngayon kung wala naman siyang parang regalo na dyan, kasi hindi naman siya gamit na lahat, ganyan. Madami pa rin dyan pwedeng kutkutin at tingnan kung ano ba pwedeng mabenta ko pa dito. O kaya ipamigay ko na, kasi madami naman na nangangailangan, di ba? Yung mga pinaglumaan, ganun. Ako normally pag ganitong kunyari, long weekend, tapos wala naman akong planong mag out of town. Household management talaga. Correct, ako din. Minsan mo lang din gawin At saka parang sarap din. mag-rearrange nga ako ng sala o kaya mag-ayos nga ako ng kwarto. Kalkalin ko nga yung cabinet ko. Makita ko ano ng mga namamahay dito. Diba? So may magiging worthwhile pa rin yung weekend mo kahit hindi ka nag-out of town. Tama, yun. Bahay lang, pwede. Iwas ka din muna sa social media para wala nang inggit. At saka hindi lang yun partner hindi lang dun sa inggit na part. Kapag ka ikaw ay nagkukutkot at naghahalukay sa bahay mo, kapag ka may hawak kang telepono, hindi mo matatapos yan. Oo, totoo kahit yun. gaano pa kahaba itong long weekend na ito, totoo yan. Yan. Diba? So ang gagawin mo, iwas ka sa social media para hindi mo makita yung kumari mong kinainggitan mo at kinaasaran mo at lagi mo sinisiraan, diba? Na mayayamot ka kasi nasa Boracay na naman. Ganon. Diba? So, kainin mo muna yung cellphone. Pwede. Tapos pag tapos na yung bakasyon, saka mo iluwa. Kainis. Hindi, tsaka isa pa na-realize ko, yung kumars mo, kaya naman pumunta ng August yan. Sa mga lugar-lugar na yan. Kasi, yan yung off-peak. Ibig sabihin, medyo maulan. Hindi ka makakapag-island hopping. Magdadalawang isip ka muna bago ka magpupunta kung saan-saan at mamangka. Kasi malalakas ang alon. Yan, ganun. Diba? At higit sa lahat, and most importantly, ang household chores ay hindi po natatapos kapag may hawak kang cellphone. Agree ako doon. Ako ang ginagawa ko dyan, kunyari may kinig ako ng podcast ng Tambalan o kaya kung ano mang podcast o kaya Spotify, nilalagay ko yung phone ko, siya ka nakain partner, katulad ng suggestion mo. So hindi kinakain na baka kainin nyo. Baka kainin nyo Wag yung sundin. Wag. Maganda na yung may disclaimer tayo kasi minsan pinapatulan kasi talaga. Sobrang pinapatulan. Kainin daw natin yung cellphone para daw hindi tayo mainggit. Makaiwas daw po ng inggit. Dahil ang inggit daw po ay lason. Cellphone natin pag kinain natin hindi lason. Okay. Ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa pinakataas ng cabinet para naririnig ko lang siya at hindi ko siya hawak. Okay. So, ano ba kataas yung cabinet? Mga Kabewang? 62 feet. Kainis yun. Wala tayong kwenta. Wala tayong kwenta kausap. Pakilagay mo nga sa cabinet. Aling cabinet, ma? Yung 62 feet. Yung mataas pa sa building. Nakakainis yung 62 feet. Mataas pa sa tower ng Converge. Ang bihira. Mas mataas pa sa transmitter ng Manila Broadcasting Company. Nakaka-lurk Napakikuha na nga yung cellphone ko. Bumalik na kasing kumare ko Hindi na ako may inggit. Tapos na yung bakasyon nila. Pakikuha na sa tower. 62 sa tower. Sa cabinet. Diba? Ako yun yung ginagawa ko. Kasi yun yung na-realize ko Pag hawak ko yung phone ko, naririnig ko yung notif.
Or kahit hindi wala akong marinig na notif. Matik yun, namamagnet yung kamay mo sa cellphone no, every time na makikita mo siya. Correct. Tapos hindi na natatapos. Tapos before you know it, isang oras yung nakalipas, yung nililinis mo, hindi na nakalilinis. yung winalis mo kumalat na Correct, ulit. Totoo. Actually, minsan nga nangyayari sa katotohanan, mas kumakalat pa. 'Di ba? Kaya ililayo sa iyo ang social media kapag ka ikaw ay naglilinis o nagtari ni partner, household management. Yes, Yan, doing the household chores. Household chores. Ganon. Yes. No, siya. Sana po yung maging bonggang inyong long weekend, mga kabisyo. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!